What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayning abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago ni ng tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatol ko pa nimo ang langit. Sayang ko. Ang power ko. Sayang ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Lakay pa rin mo kanino. Lisod ng papalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Jerry, inaingon. Pili ka suko ang kusod, nagibuwagan di ka. Nakakita lang yung kuuglain na binuhat na mas bugat sa akong kasing-kasing. Mao kini ang nahitabo sa mong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikaligtan. Ang masyod-masyugang nga ako uyang niya. Buhay ay kumayo. Magpalipong kumayo sa mga babae ngayon sa club. Lapay din yung masyod kong niya. Ito ng lamisama. Ako'y mo ang tulian ng lamisama. Kay humanog kayang sa kumailog. Iyang mo sa ibong na ako. Marta lukod. I just feel the dream. Unsa, ma'am, karon ko di mo tanong sa inyo, ha? Oh, my love, Sherry. Napalikon. Dili ka paandang na mo ba na sa amo? Okay, naghihapon ko nga. Mo-check-in na una tang hotel. Walang gihapon. I-out na ka. Sige, anak. Magmutay lang siya ta. Di pa ko andam nga umuuban niyo sa inyo, ma'am. Gusto ko nga buwagan na ang akong uyab muna kumukuyog niyo. Sige ra magkagingon ay mabuwag ka na. Pero hangtod ka ron. Huwag ihapon. Lamang na ko siya, ma'am. Mura o, di pa ko andam nga magkabuwag. Mahina ko sa kuyat. Padili si Sherry ka mga lalaki na nakita ko sa mga club. Hindi ko ko madawat ng iyang trabaho sa kadancer sa club. Eh, siya lagi yun. Siya yun. Wala kong gawa sa club yan. Eh, klaro ginako siya. Sa akong mata pa. Kasi siya bagyot.
Lugod ko na ako matarong klaro niyo kayo. Siya yun. Pero, what siya makalitik na ako? Hindi ako. Niya, balik siya. Puro nakakita siya po na ako. Ingon siya kay call center yung trabaho. Call center? Dili na call center. No. Dili call center. Kung dili, call boy. Kita ginako nga misayaw sa kamay nga stage yun. Nag-brief lang. Bakal ra magayos ka itong mga ano eh. Klaro kayo dako kung bunal tawan. Pwede lingawas mga babae. Nga nagtanaw niya nga nagsayaw. Kung siya magani, kinahanglang bubiya siya sa maong trabaho. Okay, sakto na kinig na inom ko. Tanang my love, manggawas na kita sa club. Pagkakuan sa ito, hindi ko ganahan na mag-base ka lang niya ako. Maglakot o mag-tanaw nga doon ay dagang babae na magsigig tutok sa imong atubangan. Sige, alis ako. Magsuro ka sa kursunis. Mura man ho, gusto ni kuwang. Tinuod si di ay, nadansa kayo ng maong club. Pagka makapupuwaw kayo mo sa bawang Jerry. Darlene, ikaw, niya ka? Ako'y gilainan nga nagtanaw ni mo nga nag-brief palang suit aning maong club. Di ko ni madawat. Dili! Darlene, pabot ako sa kawas ha? Pabot ako! Ay nga, may sasay man na yung taxi yun. Nakadungong biya ko. May singing kit si Jerry nga papauta ko na yung gawas. No, no. Papukoy ba na makikistorya niya rong gabi o na? Ha? Ingon usa di ko makatuos ako nakita karong gabi o na yan. Kuya mo naman yan. Magigbuwa ka niya, ha? Magigbuwa ka ni Jerry? Naglabot ko sa akong nasairan karon sa makauuwaw niya trabaho. Pero di sa ko gusto nga magkabuwag ni kay mahal na ko siya. Ngayong mataro lang yun yan. Kamahal panggaon mo siya. Kaya ko. Kaya kung ikaw na nung tagpuan taon na sa tubangan niya. Bangka kayong. Ako ganina nagtanaw niya no. Sa iya tubangan no. Dahil mo rin di ko nagkaton siya sa mahal eh. Di ko katawid niya kaya wako malipay ro na. Naglagod ko sa akong nasairan kay makauuwaw ang iyang trabaho. Daw, my love. Magsalamat ha. Huwag mo sundan mong papaya. Misa kayo na. Nagtuko ko nga, iyan ipapaabot ang mong taxi nga at parking at mga club nga akong itrabahuan. Kung pasin po to sa suot sa taxi ang amiga yung bayo. Nga may una nga, nakita na ko nga muso sa club. Mali pa rin na. Basta may huna-huna mo ha. Nasakpan ka naman yun. Bukos na akong akom. Ikaw ang akong pili ko. Total, buhay ba na nga mugugod na ako kay matay naman siya. Biyuda naman ka. Ang duha na ako kang mga anak ang supak na ikaw ang ipuli ko sa ilang namatay amahan. Apan mo sila yung mahimo, Cherry.
Ang pintig sa akong kasing-kasing ang akong tumanon. Ikaw ang akong biliwan. Ako bahala ang idaran ka. Kung si Darlene Batanon. Ikaw ang akong pinipon. Nasa kama. Mubay mo tagtas sa kama. Dalilayan mo lang. Busbok pag-iniskin mo. Ako lang medyo na my love. Sige pa. Kananag maayo ako. Kasi kaunang mo. May kalamig. Magkano sa tayo mo. Hindi naman ko alam na kayo. Sipis. Yakan na ka. Sige pa. Sige pa. Sabi na mo. Sabi na mo. Naadi ay sa silong. Abi na ko, di siya magpakita na ako. Uman siya makita na ko sa akto, nga nag-trip lang dito sud sa bar. Magbila ka sila ni Model kay isunod yung mo ang gibuhat sa imong inaan kaya to sa buhi pa siya nga batanon pa. Usaw-usap siya ka diaro, ako nakita sa Igo na pa, igo na. Ayaw na ko giskuti. Baik trabaho sa akong inahan. Kanya ito. Sige pa. Kanaugulo ko sa Darlene. Ay pa. Apan dili na ko makikusay pa niya. Diretsuon ko na siya sa pagpakigbuwak. Kay ang idaran kong uyab nga byuda nga kwartahan, mo'y akong pakaslan pa. Bahala ka. Basta siguro alang yun do. Pwede ka magmahay sa imo yung desisyon nga pakaslan mo si Karan nga babae. Tida. Wara bagi pagpasol maguna diri. Sige ikaw na. Kau ka ito sa litilong kau. Dawatan ko na lang nga ingon anang ibang trabaho. Nga dancer ka sa usa ka bar. Ayaw lang kong buwag eh. Maluoy ka na ako. Mas labaw kang makaluluwi. Kung dili tapot doon ang atong relasyon. Kaya ang uyab kong idaran na byuda, ang nagpapakaslan. Mahimo ka lang tapit. Kung dili ka makikbuwag ako, Kita magpakasas maluoy ka. Mas matalon ko kay niya. Ako ang pilihan ng siyempre. oo. Mas batanghong ka kay niya. Inaano ganak lang ang gintang sa among pangidaron. Pangbibati ko. Nga mas bukat siya din ako sa akong kasing-kasing kay nimo. Sabi kay kwartahan ba siya? Huwag ko yung sa akin na himo ni mo. Dili ko ni mo ang ingnon ini. Maluoy ka Huwag siyempre. ka kang hukom. Darling. Seriously akong pakatlan. Pag dili ikaw. Sumusugot ka sa dili. Magbuwag kita. Magbuwag ta kay magpakasalami sa labing daling panahon. Sherry. Igo na lang sa paghilak si Darlene nga nanaog sa among panimay. Kay ako bang yun nagibugto ang among relasyon. Naluwi ko niya. Apan dili na mausap ang akong desisyon. Mga kasama ang kaagi ni Jeric, Dinidig Turmanon. What's the style?
Dili na mo usab ang sesyon i-style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.